Magandang araw mga tol. Uh, welcome po sa aking video. Uh, ito po ay pa part 6 ng ating uh, tutorial. Sonar uh, Kekok. Uh, Kekok Sonar Tutorial. So ang topic po natin ngayon ay about uh, a common uh, basic or common effects na ginagamit natin sa sa ating ano, recording. Ang mga importante nga uh, effects. Oh uh, audio effects o audio processor o tatawagin natin ay uh, digital signal processor so ang uh, tatalaga po natin ay mga ay ang mga parameters understanding ho sa mga parameters ng bawat effects so importante po na kailangan natin matutunan ng mga parameters para alam po natin anong, anong ating ginagawa anong epekto nito sa audio so Uh, papunta na po tayo sa ating uh, topic upo na na pa panibagong project tago natin yung browser letter B tago natin itong uh, console view burahin natin tong MIDI MIDI track sa so audio lang uh, ready natin tong ating uh, input nakasaksa ako sa one sound check hey yan <coughs> so una po natin tatalakayin ngayon ay uh, ay compressor so ang compressor po uh, isa sa pinakamahalagang uh, uh, effect na kailangan natin sa sa recording studio sa, sa mga microphones sa mga iba-ibang instrumento, drums, So ano po ba ang uh, compressor? So ang compressor po uh, uh, li literally sa compressor kino-compress niya yung sound. Pero uh, to, to be more specific, ang compressor po sa pagdating sa audio uh, ang gamit po talaga niyan ay uh, tawagin natin tayo dynamic compressor. So yung sobrang taas ng ng uh, signal ng audio inaano niya yan uh, pinipigilan niya ang parameter na ginagamit doon yung threshold o kaya pwede rin na margin sa so marami kanyang, kanyang terminology tapos ang uh, ang ano naman ang makeup gain kinataas naman niya yung yung uh, input kaya meron din uh, compressor na input yung input signal na yung gain kinataas niya habang pinipigil yung output naman ipigil ng Uh, threshold. <clears throat> so, punta po tayo dito. Tingnan po natin yung uh, compressor, ang mer uh, merong compressor dito sa sa audio track ng uh, Sonar Platinum. Uh, para mas magandang uh, makita natin ang mas maganda. Mag -ano punta, magpunta po tayo sa console view alt 2 maximize natin shift D so ito po yung track natin Ah, ang compressor po sa pro channel. Yan, meron pa tayong nakalagay diyan, EQ, so wala compressor. Right click tayo dito, insert module. Meron diyang uh, channel compressor. Yan. Soundcheck. Eh yung, yung channel compressor niyan. Uh, kung i-activate ko siya, uh, real time soundcheck. soundcheck. Hey ang input po ay yung ano yung pumasok na signal Itata pwede mong itaas tapos ito naman po yung output kokontrolin naman niya po yung lakas so mangyayari kung ma yung mahina na yung mahina na na signal itataas nito ng input yung mataas naman pipigilin ng ng output parang ito yung pinaka threshold mo or limit limiter or uh, margin output margin so pala ang palagi natin magano tayo lilimit tayo sa negative uh, 9 dB yan tapos yan po control nya control niya, control niya ng, uh, negative 9 dB tapos yung ano niya yung input pwede mong itaas ang output niya hindi ganong uh, hindi maapektuhan tumataas ang mga input yung mga may hina sana so, naman po yung attack attack po ayan yung unang uh, unang isa, isang audio signal papalain natin yung yung isang word o isang ano natin yung pinakauna unang pasok ng audio signal yun yung attack pagka tinataas natin ang attack nataas natin yung time yan 0.7 0.8 milliseconds o oh, siniro natin habang bumababa po siya nandun yung attack yung palagi natin yung mga snare tak, percussive yan pag tinasa mo to lumalambot so mas pre, mas maganda sa sa attack uh, mas mababa yung release naman po ito yung huli yung last part ng uh, audio signal pinakabuntot so ang release po uh, kung uh, depende sa sa kanta o sa tugtog sa audio kung kung accented siya mas maganda na mas mababa rin ang release tapos pag may meron siyang release mas umahaba um, um, ano yan umahaba naman yung release para siyang sustain ganun <coughs> so yan po yung ano ito uh, po yung dry wet pagka nakasagad tayo sa ang, ang pinaka default niya is nakasagad sa wet. So, ang maririnig natin yung yung ano, yung process o, uh, pure process audio. Pag binalik mo sa dry yan, yun yung ano, direct direct sound o direct signal. Walang effect. Pwedeng halo, halo ng ano ng ng uh, compressed tsaka uncompressed. Uncompressed audio. Yan. So, mas preferable po siya nakasagad sa wet. Tapos yung ratio po ito medyo mahirap unawain to pag wala tayo masyadong virtual uh, presentation uh 4 8 yan. So, pa papakita ko po sa isang ibang uh, compressor para ma medyo malinaw natin tong uh, ratio. So mag mag-insert uh, mag ko tayo dito ng effects sa effects bin pwede tayo magpumindot dito sa plus or mag right click dito sa bin para mag add insert audio, tra, uh, audio effects sample natin yung uh, sa uh, direct x sa cakewalks unitus compressor ito ito pa itsura nyan so may um, uh, darating tayo sa threshold so tingnan natin as uh, a ratio yung threshold tingnan natin na right threshold ito po ang input from minimum to maximum maximum is 0 dB minimum is a uh, infinite infinite yan na uh, kung baga kung uh, hindi natin ma-measure, kung gaano ka hina silent so pagpasok ng input dito ng uh, ano, input output palagay po natin at uh, tingnan po natin tong threshold ha habang hinihila mo siya ito in, pinipigil niya yung output binababaan niya so, makikita natin binababaan niya tapos ang ni ang ni po yun yung uh, yung kurbada ng ano ng parang dito ito yung paano mo siya tatapyasin tatapyasin yung signal pagka ganyan na uh, siya para siyang uh, soft soft pagka binaba mo nang usa uh, ina, ina mo hindi mo, mo hard magiging ano siya bali Uh, applicable siya sa mga percussions, mga rock voice ganyan. Tapos pag tinaas mo naman ang tapyas niya ay gradual, gradual. So yan po yung ano ni. Ta so, yung ratio po pagpalagay natin para mas makita natin. Hard natin ang ratio pag pag tinataas mo yan. Tingnan niyo po tong ano tong part na to. Tataas yan siya siya. Ayun hard hard pa rin yung ano niya yung ni pero yung tapes niya pa akyat so yung signal is may konting may konting lambot ang ano mangyayari yan may pagka sinabinaba mo infinite gina ano mo talagang tapes na ganon so yan po yung ratio yan yung ratio ng anang ating uh, ng ating compression tapos ang makeup gain po gain ito po yung uh, related do sa input sa input nito pag tinataas natin ang gain yan um, yung, pinaka highest peak mo yung pinaka saturated point mo is umakyat din sa zero sa maximum by the way uh, ang ang maximum volume po ng audio dapat po na nasa zero lang Pag lumapas ka sa zero uh, nagki po yung audio at nagcocause uh, nag, nag siya ng distor distortion, Pag walang compression at ayun ang signal mo mataas, lumalapas sa zero, nagbabounce po yung, yung signal kaya nagkakaroon ng distortion. Pag meron kang compressor, uh, yung mataas na signal kinakat niya, hindi siya nagdi-distort kasi pinuputol niya, tinatapyas niya yung, ano, yung signal, yung pinaka-peak, yung higher peak. So, ang nangyayari po dito sa gain, balik tayo sa gain. Yung input na mahina, tinataas. Tapos tumataas yung ano, pwede mong habulin uli, ibaba mo pa yung threshold. Yan. Tapos pwede, pwede mo pang itaas uli. Tataas, tataas pa yung minimum. Suma, although sumasabay ang, ang maximum mo, pero pwede mo siyang kontrolin. Bawasan pa. So, yun po yung compression. Yan ang pinaka-basic. Nandito naman yung attack niya. Babaan mo. So, bawat compression po, may iba-ibang uh, paraan, uh, may iba-ibang design, iba-ibang ano. Magkakaiba po sila. Hindi sila isalang lang. Na ano. So, importante lang po, maintindihan natin yung parameters kung anong gamit. Gamit ng bawat isa. So, mag magtatry po tayo mag-record ng... Uh, bosses natin para maano natin yung ano yung compression <coughs> press R sound check hello hey sound check hey hey sound check hello hey hey ayan po sound check hello hey sound check hey hey sound check hello hey hey so i-apply po natin yan actually hindi na natin siya masyadong naramdaman na ano lumakas kasi activate na yung ano natin sound check hello hey sound check hey hey sound check hello hey hey Ayan. hindi siya sumasabog pero halatang nako compress sound check hello hey sound check hey hey sound check hello hey hey uh, tingnan naman natin yung uh, i disable natin to I-activate naman natin yung sa Pro Channel. Yung compress compressor ng Pro Channel. Ah, actually, naka-ano siya? Sound check hello. Hey, sound check. Hey, hey. Sound check hello. Nakikita hey, nyo. Hey. Yung matataas natin, pinipigil nung ano, na makikita mo yung uh, response ng uh, analog meter doon. Sound check hello. Hey, sound check. Hey, hey. Sound check hello. So, pagka uh, meron tayong recording na biglang lakas, biglang hina, pag wala tayong compressor, pakinggan po natin walang compressor. Sound check, hello, hey, sound check, hey, hey, sound check. Hello. Sobrang lakas po ng ano, ibig sabihin hindi siya pantay. Pero pag play natin, oh, yung input natin, taas natin, mawasan natin ang output, uh, activate natin, sound check, hello, hey, sound check, hey, hey, sound check, hmm. hello, diba? yung mahina dinig, yung malakas kontrolado. So ganoon po ang gamit ng compressor uh, para uh, instead ng gumamit ka ng uh, manual uh, automation sa volume, pag malakas, hinaan mo ganun, o kaya mag mag-automate mag, mag ka sa envelope. ma uh, matrabaho po siya, maglalagay na lang mas preferable kung maglagay, maglagay tayo ng compressor. So, 'yan 'yung no, basically 'yan po ang trabaho ng compressor. Uh, importante po siya lalo sa mga boses, yung bilang hina bilang lakas para uh, hindi naman sila hindi naman natin tatanggalin yung dynamics pero hindi sila magkakalayo. Andun para yung dy dynamic niya. So susunod po nating uh, effects. Uh, equalizer po. Equalizer. So equalizer, ano po ba ang equalizer? buksan po natin ang ating uh, equalizer dito. Yan, EQ, yan po yung equalizer. Abbreviated ng, abbreviation ng equalizer. So, uh, i-maximize natin to O, uh, natin. I-activate natin. Ito, activate. Sound check, hello. Hey, Itong, uh, Hey! Equalizer ng uh, ating equalizer ng ating pro channel makikita natin yung mayro siyang spectrum na analyzer na makikita, sound check hello hey, sound check yeah. hey, hey, sound check hello hey, hey so makikita mo yung mga frequency ng boses, kung sa, sa ano yung malakas ano yung may hina na frequency so dito pa sa uh, ating ano sa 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 equalizer na to kung ano yung ano niya makikita po natin yung frequency bawat itong mga nodes na to nodes uh, low yung yellow uh, ayaw, orange yellow orange masasano sya mid low low mid tapos high mid tong green uh, blue is high so pare po ulit natin ang ano, bawat parameters low frequency ano po yung frequency ang frequency po uh, tina kung pupunahin yung taas meron siyang meron siyang tinatawag na piano roll sa piano ang C5 po yung mid so yan ang mid frequency <coughs> so lumalaro ang ang uh, mid frequency sa anong uh, ah, ano mid frequency lumalaro siya uh, uh, subukan po natin ha paggalawin natin tong frequency ng ano ng low mid patakbuhin natin doon sa tapat ng C5 nasa 55.4 ganyan na hertz double click natin para bumalik sa position so ang frequency po uh, explain po natin ang frequency na uh, bumabase po yan sa sa pitch uh, presentation o ano ang tinutukoy niyan yung frequency pag low frequency yung mabababa high frequency matataas. mga sagit -sit. so uh, pag sinabi natin ang uh, equalizer natin ay full band, uh, full range pala, full range uh, from lowest to highest na audible sa audible sa tenga ng tao, human ears. 'Yun po yung full range kasi uh, beyond low o beyond high, hindi na naririnig ng tenga ng tao. So labas na po 'yun sa hindi na po 'yun, kumbaga hindi na sinasama 'yon sa full range ng uh, ng equalizer. So, ah, uh, yun po yung ibig sabihin ng frequency. Low frequency sa kaliwa, kung sa, sa piano, sa keyboard, yun yung mabababang tunog. High frequency pa kanan. Ayan. So, frequency, taas natin yung, ano, uh, ito yung gain, yung gain, yung, yung, paano mo siya tataas, kung ilang dB, yung dB po ay decibel, yun yung power unit ng sound, ng audio. Ah, uh, plus 6 dB. Palagin natin. So makikita mo rito kung nasa, na yung exact value mo. Tapos yung Q, eto po yung bandwidth. Frequency uh, quotient. Bandwidth po yan. Pag binababa natin ang bandwidth, lumalapad ang, ang, ang binababa natin ang value ng bandwidth ng Q. Bumaba, lumalapad po yung bandwidth. Pag tinaas natin, kumikitid. So, kumikitid siya uh, specifically ano, doon sa frequency niya. Pero pag binababa mo, may nasasakop siyang lower and higher frequency na katabi niya. Ayan, pag nila para mo nung gusto, ayan, laki na kinain frequency. So, nasa sa po kung anong templada ang uh, gusto nyo. So, gain is yung ano, umbos na bawasan minus, kung ilan, minus 6 dB o ilan. Ang 0, yan ang gitna. Yan ang flat. Yan. So, pakinggan po natin yung boses. Sound check, hello. Hey, sound check. Hey, hey. Luma yung ano, luma ba si malaki. Hey, hey. Pag biminawa ko yan. Sound check, hello. Hey, sound check. Hey, yung, hey. hey, hey. Nawala laki. Sound check, hello. Hey, hey. So, yan po 'yung uh, sa mid, ganun din po sa mid. Sound check hello. Hey, sound check. Hey, hey. Sound check. Ayan po 'yung mid, hey, mid, hey. Low yan, mid low. Tapos 'yung ano niya, sound 'yung check hello. Hey, sound check. Yan, hey, yan, hey. Yan. hey. Sound check. Tapos, kung gusto mong paano, igalawin 'yung frequency, kakaliwa-kanan 'yan. High, higher, lower. 'Yan po 'yung ano 'yan. Sa samid high. Sound check hello, hey, sound check, hey, hey, sound check hello, hey, hey, so hi, sound check hello, hey, sound check, hey, hey, sound check, ayan. Hello. So, naitutulak na yung frequency, o makikita mo yung boses mo kung anong kulang, ma-analyze niya, sound check hello, kulang ako hey, ng sagitsit, sound check, pwede hey, daglagan. hey, sound check hello, hey, hey, kung gusto mong bawasan yung uh, matataas ko na, frequency. Sound check. Ito, ito, ito dito. Hey. Pwede kong babaya kung gusto ko. Sound check. Hello. Hey. Sound check. Hey. Hey. So, so na, nasa sa inyo po yun. Kung at least, ang importante dito, alam natin yung mga pinipihit natin. Ano naman tong HP high pass? LP low pass. Low pass high pass. Ibig sabihin high pass, yung low, ang equivalent dyan, low cut. Para, padadaanin niya yung high high pass. Ganun to low pass. Ang, ang kinakat high cut naman ang katabas. Binabawasan niya yung low, dito binabawasan yung high. Tapos yung frequency niya, pwede mo rin i-adjust yung frequency. Yung ano niya, yung yung, yung slope nya na pwede mong adjust yung slope pwede mong walik ganun din sa kabila slope tapos yung frequency sound check kasi right? uh, uh, sa boses ng tao lumalaro lang ang boses uh, sa mid mid low mid high In ang boses ng tao so uh, karagdagan pong information uh, information uh, sa about frequency bawat instrumento po ay may uh, katulad ng drum set. Ang uh, ang mga high frequency niya yung mga cy cymbals, hi-hat, uh, class cymbals, yung mga, yung mga class cymbals. So naglalaro siya dito sa high frequency. Ang snare, mid frequency. Tom, ang mid uh, ang snare uh, mid o mid high ganun. Ang toms, mid low. Yan mid-low yan dyan. tapos ang kick sa low. So, halos may kompleto siyang frequency. merong, merong mataba, may gitna, mayroong mataas, may sagit sit Sa mga ibang instrumento, meron din po uh, sa mga brass section, brass section, yung mga tuba, yun ang mga, mga low frequency. Mga trumpets, mga, ano yan, medyo mid-mid-high, kayaan trombone, mid-low. So meron din sila ano, meron yung yung category na yan, may may mga high frequency, may mid eh, mid low, may low. Sa string section po, ang low frequency ay uh, double bass, yung malaking hugis violin na nakatayo. Tapos viola, mas mataas ng konti, yung uh, mid low. Tapos yung yung violin, a cello, cello pa lang sumunod sa na malaki. Tapos viola, violin. Sa violin po, meron, may mga sizes din po. Full size, 4th, Tapos, sumunod na mataas, 3 4th. Sumunod na mataas, 1 half and 1 4th. So, sa violin section ang pinaka mataas na uh, high frequency is yung 1 4th. So, sa isang ano lang, category lang, marami na siyang ano, uh, frequency. So, kailangan maintindihan po natin yan. Uh, sa boses kayo din mayroong mga tao na low frequency mga bass tas uh, mid low mga baritone uh, pwedeng low pwedeng mid low tapos mga alto o nasa nasa mid or mid low tapos mid high yung alto soprano mga high so sa sa boses ganoon din po may may mga frequency rin po sila na ano. So, balik po tayo dito sa parameters natin. Meron pa ba tayo? So, may mga additional siya na features ito. Hybrid, hy hybrid pure. Tapos, meron pa siyang uh, E-type. Ayan. Ah, uh, makikita niya pag ang bawa, nag, nag ano kayo nag meron kayong mga ginawa diyan pag uh, nagbabago yung ano niya yung yung takbo lang so kung tawagin po natin to ay linear equalizer linear equalizer or uh, tawagin natin envelope equalizer <coughs> so uh, ginagalaw natin ng bawat frequency ang ano yan naapektuhan din yung katabi halos pag inihila mo yan o oh. yan ang linear so maraming gumagamit nito dahil maganda rin naman ang ano nito ang, ang features magandang epe epekto niya sa ano Punta pa tayo sa ibang iklaseng equalizer. Mag, ah, mag i-disable po muna natin siya. Disable natin. Mag insert tayo dito. Tanggalin ko na po ito ha. Insert tayo ng ibang equalizer. Para makita natin yung iba. Sa graphic, meron ditong Ayan. Dito po ayan. Meron siyang 10-band. Merong 20-band. May envelope. So, yung ang ang graphic equalizer po. Ang graphic equalizer iba-iba uh, rin po yung ano nila. yung graphic equalizer ang ano, ang uh, ang ano niya, ang presentation niya. Pero, para din siyang envelope. May sabihin, ang bandwidth niya malapad. Ikarugtong nung karugtong nung katabing frequency wala yan 26 medyo pag inadjust mo to meron siyang connect ano yung in between frequency nahihila niya yung yung bandwidth niya si so magkadugtong do sa bandwidth nung katabi meron naman na equalizer na maliit lang yung bandwidth niya 56 kHz maaring uh, 56 kHz yung gitna yung low niya, pinaka mababa niya is maring 50 or dito sa kabila naman uh, 60 kaya hindi natin uh, depende sa design ng ano nila so dito may mga equalizer naman na ano talaga kung frequency yun lang yung ang adjustment kung ano frequency niya yun lang ang natitweak mo so meron siyang namimiss na na ibang frequency meron siyang Uh, hindi na, na nahihila, natatangay. So ito siguro kasi meron siyang envelope, pag in-adjust mo to siguro, na ayan. natin sa envelope niya. Oh, uh, meron nga siyang ano, para siyang para nga siyang envelope. Kaya lang, hindi hindi siya ganun ka hindi ka tulad sa linya na para siyang ano wala siyang kanto na ganyan lang edge Ayan. So, ganun, yun pa yung mga uh, graphic equalizer. Nakikita pa natin sa mga, na, sa mga equalizer na mga hardware. Mga kadalasan yan, mga graphic equalizer. So, yun po yung graphic equalizer na ipaliwanag eh, ko na po yung mga parameters niya. <coughs> Tapos, ang isa pa sa next next effects po tayo ang uh, yung reverb sa so mag insert tayo ng reverb may mga reverb po dito na maganda audio effects meron ditong subukan so pa natin itong lexicon punch ayan hall Sanjay, hey Ayan po. Room size. Tapos, room size po yun yung, ano, pag nalakihan mo, lumalaki yung, yung room. Sam meron siyang pre-delay, tapos meron siyang Sam damping, meron siyang mix, yung mix. And... Ayan. Ay yung time. Yung time niya. Hey! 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 Yan. Yung mga importante yung ano. ito pang importante diyan. Tapos meron kang, pwede ka tumingin ng preset. Tapos adjust mo na lang yung mix. Hey! Hey! hey. Ito yung direct level mo. So, maganda rin yan po yung uh, lexicon panchon. At subukan po natin itong yung sa pro channel niya, Meron po tayong reverb. Maganda rin po ang reverb. Sound check hello. Hey, sound check. Hey, hey. Sound check hello. So, sa reverb po, yan meron rin siyang dry yung dry po ito yung uh, ito yung direct signal dry, direct sound natin walang effects so yung wet ito yung process, process. pag tinanggal natin yung dry mga rinig natin yung process audio pag pinagsabay po natin siya direct tsaka yung, wet, yung dry tsaka wet sound check hello hey sound pwede mabawasan yung ano yung wet kung ay masyadong uh, tapos yung time yun po yung buntot ng, ng, ng reverb. Sound check, hello. Hey, sound check. Hey, hey. So, tataas ko po to ha. Tas natin yung time ha. Sound check, hello. Hey, sound check. Hey, hey. Sound check, hello. Hey, hey. Tagal hey. pong mawala ng reverb. Yun yung time. Yung size, ito yung size ng room. O ng hall. O ng ano. Shape shape uh, spread makakalat para siyang surround ano, ng ano high yung high frequency niya gusto mong i ano pa gusto mong taasan so ang importante lang po sa sa reverb yung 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 time yung size yung yung yan ang laging ano tsaka yung yung mix niya yung dry yan, yung wet wet to dry yung timpla nyo uh, wet versus dry. Yung ano yung pangano nyo. Lagi nyo babantayan. <coughs> so hindi importante na may mga binabagayan po na kanta na kailangan natin ng medyo more on wet or more on time tapos yung size. Depende po sa kanta. Uh, kung may mga sarili kayong ano, taste uh, walang wala pong ano kayo pong masusunod sa ano niya sa sa paglalagay ng mga effects. So yan po yung reverb. Ay, hindi naman siya ganoon kahirap, madaling itindihin. Medyo komplikado lang yung uh, mga uh, equalization, compression. So yung ano natin to ay disable muna natin. Punta tayo sa next uh, effects. So next effects po natin ay uh, yung chorus ang chorus po na sa kategorya ng ano ng modulator o modulation <coughs> chorus plunger pacer yan na, mga modulation yan ultimo yung mga octaver ganun so tingnan po natin ang meron tayong chorus dito so bukan po natin tingnan sa chorus Tignan natin itong modulator na ito. Ano meron dito? Yan, plunger. Symbol. Pacer. Yan. Stereo. vocoder. say so, yan yun nyo po yung ano, yung modulator dito kung ano yung mga, ano, mga effects nya. Meron siya. para mga ano din po 'yan, mga chorus din ang dating 'yan. Tapos ito yung mga parameters niya. Plunger, phaser, tremolo, equalizer, bass rate, feedback, cross mix, mix output. So, uh, punta tayo sa mas sa mismong chorus hanap, hanap tayo ng mas mismong chorus sa so, pa ba ginagamit ng chorus ginagamit niya sa sa mga gitara minsan ginagamit sa boses usually sa gitara ginagamit ginagamit din naman sa sa mga mga keyboard sa mga lalas sa mga strings yan sa mga electric piano ginagamit yung chorus mga plunger mga ano <coughs> So, hanap tayo ng iba pa na chorus, chorus lang siya. Tingnan tayo dito sa cakewalk. Multi-voice chorus. May pang-boses yan na chorus. Compressor gate. enta sa ano Yeah, chorus plunger. Tinan yang pre preset dito. Voice chorus. Sound check, hello. Hey, sound check. Uh, hey, tunog, hey. Antok po niya, medyo parang may matubig. So, lagyan po natin ng reverb para sound check hello, hey, sound check, hey, hey, sound check hello. Pasok natin yung hey, hey. Sound check hello, hey, sound check, hey, hey, sound check hello, hey, hey. Sa chorus po, ang ano niya, waveform, sine wave ba? O may ibang klase ng sine wave o may nabang uh, <coughs> triangle may mas utot ba rito ano ba <coughs> tapos ito po yung mga ano niya chorus mode six voice chorus delay pre delay speed ito po yung time ng ano ng chorus yung parang umiikot na sound para siyang uh, para siyang waveform magbabari yung ano niya, yung chorus depth yung lalim so, check tapos may additional siya dito na equalizer so chorus with equalizer siya chorus plunger tapos ito yung mix niya yung ito yung direct level sound check yung chorus lang yan sound check below. hey hey So, yan po. Ang chorus medyo madaling maintindihan din. Yung yung reverb and delay. So, but, yung sa delay po, tsaka sa reverb, sa echo, ang gusto ko pong i-explain sa inyo kung ano yung, ah uh, kung ano sila, kung ano yung kaibahan. Yung reverb po, uh, <coughs> mas mabilis po yung time niya. Yung pinaka feedback niya, feedback. Kaya po ang reverb ay sa mga church, sa mga hall. Ah, uh, uh, kaya po siya kung niyo parang buhangin na bumuhos. Kasi mabilis po yung banda ng sound from from uh, yung side to side. Tapos meron siyang floor uh, ceiling to floor kaya magkaka -op magkaka opposite po magkakatapat diyan po na bumabanda yung mga tunog sa mga kung anong angulo niya nagpo-produce niya ng ng reverb del, mabilis po ang mga delay or echo ang ang tinatamaan ng ang reflected sound mo nang tumatama sa malalayong ano sa malalayong lugar bawa po bundok yan Pag, salita ka rito kaya sa echo na lang matagal ang balik dahil malayo yung tinakbo ng ng audio mo bago nakabalik. So, tatravel pa siya papunta ron. Pag tama, babalik pa. Ngayon, yung kadalasan sa echo, isang beses lang bumabalik. Yung pangalawa, pangalawang ano, kung may babandahan siya sa kabila, yung pangalawang maririnig mo, mas baga, mahina na. So, ang, uh, ang delay, ang delay po, gaya, ano talaga siya yung Ma-adjust mo 'yung ano, ma-adjust mo talaga 'yung slapback, 'yung time. kung ilang 'nga uh, kung ilang um, feedback kung ilang beses siya bumabanda. Tapos 'yung time niya, kung mas malapit, mas mabilis 'yung 'yung uh, echo or delay. Mas malayo, mas ma mas matagal 'yung time nang. So habang lumalapit siya, nagiging reverb yung pag nasa loob po tayo ng CR, kumakanta tayo, reverb po yun. Na, na, uh, masyado nang mabilis dahil maliit lang ang, ang CR. Sa mga room, medyo mabilis pa rin yun. Tapos, hall, reverb pa rin yan. Church, yung mga simbahan, reverb pa rin yun. Pero mas, ano na siya, mas malaki, eh, kulong, kasi marami, pagka, lalo na pagka, uh, sarado talaga siya, na parang cone, simbahan charts ibang ang effect, effect kasi ng kung saan saan ang gagaling maraming angle ang pinanggagalingan ng reflect, sound reflection so kailangan po natin ma-analyze yung travel ng sound kung paano siya bumabanda bumabalik so yun sa reverb importante yung maunawa natin yan tapos sa uh, chorus naka, ano natin sa chorus meron pa tayong uh, multiband limiter so magkano tayo ng multiband limiter about frequency pa rin yun para siyang equalizer na nililimit ang frequency. So mag -ano tayo, mag-add tayo ng minsan nagagamit po ito mga nagagamit po natin to sa mga ibang pagkakataon. Subukan po natin to para mas maintindihan. Multiband limiter. Ayan. So meron siyang ano, meron siyang bawat bawat uh, band. Meron siyang bandwidth, pwede mo adjust yung bandwidth niya. And then tingnan niyo yung frequency kung ano yung gumagalaw. Ang high ang high niya nasa 491 Hz, ang low niya ay nasa yan. So magkarugtong sila dalawa, magkarugtong. Bawa gusto mong limit limitahan yung ano, yung kanta mo gusto mong hinaan yung low frequency baba mo lang yan baba mo yung level niya so gumagalaw dyan yung gain yung gain pag inano yan yung gain bumababa tapos ito gusto mong one frequency gusto mo yung high mataas yung mataas yung high hindi. yan gusto mong yung frequency niya adjust mo kung hanggang saan mo siya anong frequency yung simula papunta sa taas yung iti mo. So, hanggang dito lang po tayo uh, sa ating multiband, multiband limiter. Uh, yung, yung iba po, abangan nyo, abangan nyo sa aking susunod na vlog. Kung meron kayong komento, tanong, pwede nyo akong, uh, pwede sa, pwede mag, mag ano sa baba, mag, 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 comment or mag PM po kayo sa akin para maging guide ko po sa susunod na mga, na susunod nating na video tutorial. Kung nagustuhan nyo yung video ko, mag-like po kayo, mag-subscribe at mag-share. At kita-kita uh, sa susunod na video. Maraming salamat po. Bye-bye.